YouTube! Today is May 27, 2017 and Saturday ngayon. Pupunta kami sa Adnoc, kasama ko ang asawa ko, siya yung nag-video sa akin ngayon. Pupunta kami sa Adnoc para ipa-oil change yung kotse namin. Yung change oil. Dito naman kami ngayon sa papalinis namin yung sasakyan. Kasi ang dumi-dumi na nung sasakyan. Almost 1 month na siyang hindi pinapalinis nung totally clean talaga. Sinasabon na si Juanita. Ay, pangalan, guys, ang pangalan pala ng sasakyan namin, Juanita. Kung lagi nyo naririnig sa video. Juanita, pangalan ng sasakyan namin. Binigyan namin siya ng pangalan. Yan na siya, sinasabon. Actually, hindi namin gusto linis sa Adnoc, kaso prepare namin talaga ang yung sa Dubai. Kasi mas malinis talaga yung sa Dubai. Ayan na siya. Natalikon. Yun yung asawa ko naglalakad. Yan. Tubig. Sabon. Nakakalimutan yung Buti malaki na bit-bit ko. Kaya nga pagkuha mong ganun no? Galas! No, only fish. Guys, hindi po sa amin tong isda na to. Nakikibideo lang. Hindi video ko lang siya. Bali sa ibang customer yung isda na yan. Bali dito sa fish market, ang paglilinis ng isda ay nakabukod. Meron siyang bayad, bali 2 dirham per kilo. Ito yung isda namin, yung nililinis na yan. Lapo-lapo yan. Tapos bumili rin kami ng tuna, tsaka bangos para idaing. Hi guys, nandito na ako sa bahay. Bali, hindi ako agad nakapag-video kasi nilinis ko yung mga isda na binili namin. Yung bumili kasi ako ng bangos, binabad ko siya, ginawa kong daing. Tapos makarel kasi mura lang. Tapos nagluto pa ako ng sinigang para ulam bukas, yung baon ko bukas kasi may pasok na ako bukas. Bukas is Sunday. At hindi na rin ako gano'n nakapag-video sa may market kasi ang daming mga local. Ibig sabihin ng local, yung mga naninirahan talaga dito, mga Emirati. Mahirap kasing mag-video kapag maraming mga Emirati kasi usually ayaw nila nung
may video. Kasi pag nakikita kasi sila, minsan sinasabi nila bawal, kaya hindi ako nakapag-video doon sa may market. Pero meron akong mga clip na nakita nyo in the previous, na meron akong mga konting clip na video. Tsaka ngayon dito sa UAE ay May 27, 2017, first day of Ramadan dito. Kasi sa Muslim country, every year merong Ramadan. Bali, sa Ramadan, meron silang timing kung kailan lang pwedeng uminom, tsaka kumain. Kaya, doon sa mga supermarket, tsaka doon sa pinuntahan namin na fish market, maraming mga tao kasi namimili sila dahil pagdating ng iftar, yun yung time na kakain sila. Kaya maraming tao namimili ng mga pagkain. May explain pala ako na kung ano yung Ramadan for those non-Muslim na nakikinig sa akin or nagwa-watch sa aking video. Ramadan is the holy month for the Muslim people. Ito yung time na nagpapas sila ng 1 month, and then meron din silang time na tinatawag na iftar. Ito yung binebreak nila yung pagpapas nila. And then aside from fasting, and then bawal din sila na magsigarilyo tapos gumawa ng mga sinful things to the other people, kasi ito yung time na nagre-reflect sila ng mga kasalanan nila. At ngayong Ramadan, ang working hours dito sa UAE ay 6 hours for the private sector, and for the public sector, yung mga government sector ay 5 hours yung working nila. Para dun sa mga expats like me na hindi nagpapast or hindi naman Muslim, bali ang kailangan lang natin gawin ay irespeto natin kung ano yung ginagawa ng ating mga kapatid na Muslim. Kung nagpapast sila, dapat we don't need to show to them na nauuhaw tayo or naiinom tayo or kakain tayo, kasi yun ang pinaka bawal, yung ipakita natin sa kanila na umiinom tayo. Mostly kasi dito sa Muslim country, yung mga restaurant sarado, pero meron din naman na bukas. Bali puro take out nga lang, so be cautious sa ating mga non-Muslim, sa ating mga Muslims brothers and sisters. Kung talaga uho na uho kayo, di nyo na mapigilan, try to drink na hindi nila nakikita, which is patago. And then kung talagang di may iwasan na nagugutom kayo, meron naman silang mga tinalaga na pwesto para dun sa mga non-Muslim na pwedeng kumain. And if you are near in the mosque, yung mosque kasi yun yung parang simbahan ng mga Muslim, na wag kayong magpatugtog ng malakas, and then wag masyadong maingay, kasi mostly in this holy month of Ramadan, palagi silang nagdadasal. Mas marami yung pagdadasal nila kaysa dun sa mga normal months. Basta guys, if you are new sa Muslim country, kung ikaw ay isang expat or OFW, ang kailangan lang talaga irespeto natin kung ano yung ginagawa ng ating mga brothers and sisters na Muslim, kasi ito yung para sa kanila, ito yung importanteng buwan sa buong taon. And kung meron kayong mga kaibigan na Muslim, try nyo rin na mag-fast, kasi ako dati nagpapas din ako. Sinasabayan ko yung mga kasama ko sa trabaho. Hindi rin ako kumakain simula umaga hanggang sa mag-iftar. Tinitingnan ko kung kaya ba ng katawan ko, tsaka kung ano yung nararamdaman nila kapag nagpa-fasting. So, try nyo rin siyang i-experience. Hindi naman porket na magpapas kayo katulad din nila na buong halos sa isang araw silang hindi kakain. Bali magpas lang din kayo ng yung hindi rin kayo kakain ng madami or hindi rin kayo iinom ng mga ilang oras. Bali yun, mararamdaman nyo ko nung nararamdaman nila, kasi ganun yung ginawa ko dati. Bali almost 2 weeks akong nag-fast.
tinaray ko. And then maganda naman siya, maganda sa katawan. And then kapag ganito na Ramadan, marami sa ating mga Muslims na brothers tsaka and sisters na nagbibigay ng mga pagkain sa mosque, katulad namin na binibigyan kami ng pagkain, especially yung chicken biryani, and then mutton biryani and fish biryani, juice, fruits, namimigay sila, ano siya, free. Hindi lang sila nagbibigay sa mga Muslim, kahit sa mga non-Muslims nagbibigay sila, kasi this month it's a sharing, puro pagbibigay, yun yung itinuturo sa kanila. And that's it guys. I hope na may natutunan kayo sa akin bilang isang expat na naninirahan dito sa Muslim country, na ngayon na nagse-celebrate ng Ramadan dito sa UAE, and bilang isang OFW also na katulad ko na nasa Muslim country, try to respect kung ano yung ginagawa ng ating mga Muslims na kaibigan, na katrabaho, and then just enjoy this Ramadan, kasi bilang OFW na matagal na rin dito, masaya ang Ramadan, lalo na kapag yung Eid, yun yung pagkatapos ng Ramadan. And thank you for watching to my channel, and don't forget to subscribe and like this video, and paalam.